Dalawang paangat pa lang yan mga kaspiro. Wala pang pangatlo. Pag pangatlo, apaw na to dito.
Ito sanda oh. Ito dugso oh. Dawod.
kaspiro, 12% na lang tayo. Mga nahuli natin, oh. Master Tutoy, kasi Master Negro. Lalaki ng mga green jobfish, oh. Dami. Dalawang paangat pa lang yan mga kaspiro, wala pang pangatlo. Pag pangatlo, apaw na to dito. Dami.